Basura na. Ito naman yung takto.
Wala to kayo mo rin na
Bantagani ko. Ano daw ito?
Masyado mo big day. Uy, ito pa
mo na dito. Hindi na yan. Napakainin lang sa
Don't open it.
Palitan mo pa. Palitan mo pa. Hindi ko na kaya.
Dito, makadapat. Dahil masarap na. Kaya sa baga. Yan, makawalan ako. Ano?
Ano yan?